Hi guys! Welcome back again sa aking channel. My name is Jeefrey and today's video is pag-uusapan natin itong version 2 ng staking nitong si Rhinos Flyland. And yun nga, kung bago pa lang kayo dito sa aking YouTube channel, please subscribe and hit nyo na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa mga NFT na nilalabas ko. So yun nga, huwag na natin patagalin pa, punta na tayo sa ating main topic. So yun na nga guys, ito nilabas na nga guys yung kanilang stake version 2. Ngayon lang, August 22. Ang ginawa ko na kanina is nag-unstake na ako dito sa version 1. Kung napanood nyo yun guys, yung unang-unang video ko dito or yung review ko dito sa Rhinos Flyland. So lalagay ko yung link dyan sa description below. Panoorin nyo yun kung gusto ninyo. So eto guys, kung may kita ninyo, nag-unstake na ako dito kasi last time nga 'di ba nag-stake ako dito and nagbayad ako ng gas fee na 500. Ngayon pala, ang sabi is kailangan magtira ka ng 1 rhinos or yung decimal point dito guys yung nasa dulo para bumaba yung gas fee ninyo. And kanina nag-try ako, ang baba talaga guys, 13 pesos lang. Pero pag kinilik nyo tong withdrawal guys, mahal talaga siya. So ayun, ito guys, nag-success siya kanina. And may kita nyo asset ko dito sa RHO, ayan na siya. Ngayon rin pala guys, kung mapapansin nyo, bumagsak to eh. Ang baba ngayon ng RHO guys, ito, may kita nyo. Alam nyo naman na yan. So, nag-invest ako dito. Sa mga nagtatanong ako saan ako pumasok, nag-invest ako dito guys. So, ayan, sa 6,000, yan. Papanood nyo naman yun guys dun sa una kong video. Yan, dyan tayo pumasok. Then, bumagsak. Naging 1633. So, yung asset natin talagang bumagsak. So, okay lang yun guys. Normal lang yun sa mga crypto. Kasi, ano yun ups and downs yan. Hindi natin alam talaga. Kaya nga, once na papasok kayo sa mga ganito, is ready kayo. Or, yun nga, ready kayo mawala yung inyong asset. So, wag nyo kukuhain yung ipang-invest nyo dito sa utang lang or mga needs nyo nga. Kasi, ganyan talaga dito. Ang mangyari lang naman yan guys, hindi naman kayo dyan lugi or hindi naman kayo dyan malulugi once na hindi nyo binenta and nag-hold lang kayo. Kasi, yan pa rin yun eh. Yan pa rin yung token ninyo. Yung rate lang naman yung bumaba. Kasi, malaki yung chance pa rin yan na tumaas yan guys. Ba't ko nasabi? Kasi, tignan naman natin dito guys, no? Sa kanilang roadmap. Next year pa guys yung release ng ano nila eh, ng game nila. So, marami pang pwedeng mangyari and pwedeng hindi yan masunod yung roadmap nila. Kung di ako nagkakamali, ganun din yung sa DeFi Pet na ang pagkakaalam ko is next year pa dapat yung game nila pero i-release na siya sa Q4. May play to earn na siya. So, pwedeng ganun din dito guys. Pwede pa magbago yan lahat. So, ayun. Ito na nga. Pag-usapan na muna natin yung stake number 2 or version 2. Click nyo lang yan stake V2. So, ayan. Try natin mag-stake dito. So, i-connect nyo lang guys, kapag kaklik nyo yan, may makita kayo dito ang connect, then magpa-pop up yan dito sa MetaMask ninyo, kiklik nyo lang yun. And by the way pala, itong TVL, marami nagtatanong nito, ang ibig sabihin yan is total value lock, no? Or ayan guys, yung total ng mga nag-i-stake, lahat na nag-i-stake dito sa V2. And dun pala sa V1, ito ata hindi pa ata nila to na unstake or di ko sure. Baka yun lang yung total na nag-stake. So dito tayo sa V2, ito na yung mga nag-stake. So ang gagawin natin, same procedure nung V1 nung nakaraang video. So approve lang muna natin to. Magbabayad lang tayo dito ng konting gas fee. So ayan siya guys. So confirm lang natin to. And yun. So ayan guys, okay na siya. May makita na kayo unstake and plus sign dito. Then, by the way pala guys, ang APY niya na ngayon is 116.94%. Nakaraan kasi is, ano siya, 400%. Di ko lang alam kung every 7 days to or ito na yung bagong APY niya. So, annual ito guys ito yung, parang ang gagawin nyo dyan, yung total na ininvest ninyo or in-stake ninyo, ipa-plus nyo kapag dinivide nyo itong 116.94% sa 336 days. O sana nag-gets nyo. Basta APY yan guys, annual yan. Hindi yan yung sa isang araw. So, yun. By the way pala, isa pa pala dun sa sa nakaraang ko nasabi. Sabi ko BNB yung, Rhino yung naging pambayad natin dito. Ang pambayad pala dito BNB. So, sorry don. So, plus lang natin to. So, try natin mag-stake. So, pwede natin 100% lahat ng natin, RHO. Kasi mababa naman guys yung gas fee nila ngayon. So, 100, then okay. And then, tignan natin kung magkano yung gas fee niya. So, ito na yung gas fee niya guys, 0.001. So, try natin to i-convert sa CoinGecko or sa BNB. Tignan natin kung magkano yung sa peso. Ito guys, bumaba yung Rhino. So, yan, BNB lang muna tayo.
So ngayon, taas talaga ngayon ng BNB ay paawat, no? So ayan, nasa 32 pesos lang guys kapag ka nag-stake kayo. So, ang baba lang. So, click lang muna natin ulit yung MetaMask natin kasi di nga natin natuloy. Sasubmit lang natin to. Ayan, confirm. Confirm lang natin to guys. Ayan. Okay, pending na siya. Tingnan lang natin. Ayan, okay na ata to. Ay, hindi, pending pa rin. So, wait na lang natin to. Then, check natin yung asset natin. Di pa nababawasan dyan. Ayan guys, okay na. Create stake na siya. So, ayan. Ayan na guys. 1 billion tong inano natin, in-stake natin. So, yun. Ito guys, yung ratio income natin. So, yan. Ang gagawin na lang natin dyan, isaantay na lang natin yan or pabayaan na lang natin, no? So, para naman guys, makakuha kayo ng mga update dito sa RH o yung iba pang update. Click nyo lang tong Telegram nila. Ayan. So, wala pala siya. Or search nyo guys yung legit nilang ano guys, Telegram dito. Ito yung itsura. Ito guys, Rhinos Flyland. Sana ba yun? View group info. Ito guys, yung ano niya, mayroon na siyang 7,216 members. Ayan guys yung legit. So, meron ding Philippines yan guys. So, iba pang update guys, Twitter nila. Pwede nyo rin i-click yan. Dito kayo dadirect. So, ayan. Meron silang 6,547 followers dito. And dito na nga, yung mga ano nila guys, mga update, no? August 15 pa to, napakita ko na to sa inyo. Ito nga guys, yung version 2 nila, no? You can now stake your RHO with V2, the perfect update version. Please enjoy low gas fee. Yun nga guys, ang baba ng gas fee, and then faster speed and no more bugs. So, bugs lang talaga yun guys, yung nagbayad tayo ng 500 nung nag-stake tayo. So, ayun guys, meron silang stake V2 live. Ito nga, kanina. So, dito guys, noong August 17, ito, pinakita rin nila to guys, yung sa marketplace nila and mga sample nga guys ng mga rhinos, no? So, ayan nga, ang sabi rin dito, Rhinos Finance has been working non-stop to bring you its Rhinos Flyland game marketplace. So, wala silang tigil guys sa pag-develop nitong game na to. And every 7 days guys, nagbe-burn sila guys ng token para mas tumaas yung rate, no? Tumaas yung demand nung ano natin ng token. So ito guys, nag-update sila dito. May kita nyo dito guys lahat sa kanilang pin comment. Pwede nyo i-check. And kung may mga katanungan kayo guys, andito lahat yan. Tamo. Frequently asked question or answers, nandito na lahat yan. So sabi dito sa number 2, if you have stake tokens in V1, you need to manually unstake your tokens in V1 and stake again in new V2. Tulad nga nung ginawa natin guys. So ayun guys, 48 hours lock-in period if you have restake a few times. The 48 hours will count the last restake. Example, if you stake 1 billion tokens on 18 and restake 2 billion again on 19, your total 3 billion will be locked until 21. So, ayun, 48 hours guys nga malalak yung inyong in-stake dito, no? Ito guys, makikita nyo rin naman yan dito. So, once guys na kayo dito, nag-stake kayo yan, hindi nyo mapipindot to. Naka-color, siya, gray. So, kailangan mag-green yan bago nyo siya ma-unstake. So, ayun may countdown rin pala siya dito guys kung kailan nyo siya may stake. Ayun yung mga bagong update nila, no? So, talagang goods naman siya guys para sa akin. And ano pa ba? Ayan, may breeding din. So, yun lang naman guys yung mga update nila dito sa Rhinos Flyland. So, kayo maglala guys, kahit bumaba yung rate niya ngayon, hindi natin alam, no? Kasi bago pa nga lang, hindi natin alam kung ano yung kakayanan nitong game na to. So, kasi parang rin ang dami rin talagang nagbebenta, alam nyo yun. Benta, sabay bili, benta. So, yun guys, lahat yan, normal yan lahat. And, para sa iba pang update guys dito sa Rhinos Flyland, so, please subscribe and hit nyo nga yung notification bell para lagi nga kayo updated sa mga to na mga nilalabas kong NFT games. So, yun lang. Maraming salamat sa inyo and sa suporta ninyo. Please like, subscribe, and hit the notification bell para ma-notify kayo sa susunod ko pang video. Peace!